What's up guys? It's me, Ashan. It's you, Kali. And this is the... So, ito po yung aming snacks. May natawag lang po sa amin. Pero hindi po namin sasagutin. Nag-video lang kami. Ito yung... Anong gusto mong una natin kainin? But first, before, subscribe and like to my YouTube channel. So, let's eat. Lagay natin yung chili. Ito. So, Kagat atin. So, meron kami ditong jelly fruit. TikTok jelly fruit. Ano? Meron din kaming chips. So, uy, talis. Tara na! So, guys, tara na. Ano na tayo. Let's go. Ito muna. So, jelly fruit Akin challenge. yung orange. Akin yung Okay, so orange. pineapple yung akin. So, dapat ma-hit or Gan- ma-miss. So, pag na-miss, wala kang points. Pag na-hit, Dito. may points. So, uy, hindi yan. Para sa ano yan. Go. Dito na lang. Dito. So, guys, na-miss kami. Tatapo muna ni Kali. Ito guys, oh. Good. It's good. Walang melon to. Naguligo. Ang sayang. Tama na ito. Next food! Yes. Chewy Choco. So, Yay! ito po siya guys. Ay, baliktad. Go! Let's open it! Go! Open mo na! Open. Wow, freeze. Guys, yung orange ang sarap, guys. So, guys. Ito guys yung chewy choco na. 5, 4, 3, 2, 1, go. Freeze! Hindi ko siya guys makain. Ay, guys, Hindi, kain. Well, bahala ko. Kailangan ko ubusan. Kakain. Wait, guys. Ready, yes. Guys, ito na po kami. Guys, nagsushoot lang kami. Yung Kayong niya. next. Food! Yes! Wafer. Gusto ko ito! Mamaya! Mm-mm. Next food is chips. Pilatas chips! Yay! Paputokin natin. Ako. Putok.
Let's eat. Yung ano choco, edi down. Sarap guys. Ito. Ito yung chips. Taste na po natin. Harap. Ang sarap guys. Parang spicy yun. Sour cream and onion. Chips. Tapos ito gigil na. Wag lang guys. Tuloy ka? Hindi ka tuloy? Ay, sayang nag-ASMR kami. Nag-ASMR video. Ngayon. Hindi ka na natuloy? 30 ngayon na. Ako gusto. OMG guys, nandun po si Jenica. Ibaba natin to. Wait guys. Oy! Pasarado! So guys, nandun kasi si Jenica. I think we're gonna ibaba natin to. Yes, so magsasabi lang kami kay tita